Ligaw ta kay dagat ni. Hey guys, I'm ping.cjestrada. Welcome back to my channel. So today we are here at Olango Island. Nanta karon diri sa Sagastrand, diri sa Olango, and I'm here with my drawing club friends. So karon di na siya drawing, kinadayon na gyud siya. So first time ever naabot kong lapu-lapu guys, from quarantine for 7 months or 8 months. My God, just ko Lord, aw nali. So karon kay wala mag-chill me, hopefully makaligo mig dagat karon kay kuan ra ba may nagbabadyang bagyo. Hoping for the best, hoping good ra ang weather. Please Lord, maawa ka Lord. Abang may og kanang kuan, abang may murag balay-balay, di ba? Live show dili guys. Live show kati. Right, so let's go guys. Don't forget to hit like and subscribe. Be a responsible traveler. Leave no trace. Ay patag. Labas yung mga basura. Ilabas sa saktong labayanan. Share. Peace and love. Wow! Welcome to my house. Oh, welcome. House tour ni. House tour. So this is the house of Camille. Oh. This is the kitchen. Hi guys! Hi! And here's the cargador. And wow! Malipang sakay. Hey guys! So, diri ka sa Sagastrand. Saan siya sa mga idol nga vlogger sa Cebu guys. Si Kuan, si Jay sa Cut Goals. Nakita ra gaming kay COVID man. for Idlagan. Follow his channel guys, Cut Goals. Oh, na picture na dyan ko kita sa og mga kuan, Idlagan. mga travel vlogs guys. Pizza. Init pa karon, pero tanawon mo rin yung guys. Kriting nag-uma. Hopefully nga okay ra ang weather tonight until tomorrow kay para mag-enjoy ta niya. Karon kay hunas. Ano to ay. Dahil kay bata diri sa karon. Let's enjoy and let's fly our drone. Hey guys, so mo to may merkado karon. Anya mamalit mi og kanang ang palito no nya karon kay sa nagay mo sa Olango gali. Mag-bike yun mo diri. So karon mo abang mig bike kay botag pila. Anya nadunta mo sa atong kalingawan karon. Let's go. Anyong tag 20 ang oras. 20 ang oras sir ya. Tension G. Kani? Ana na magbawa. Ang GoPro. So time check 3:22 sa hapon. Na. Hi sa vlog. Hi, vlog. Nanakasas sa ABCBN dong. Para ba ako nagbike balik sukad-sukad. Pero tigmotor man ko. Let's go. Ano ba daw ito? Ito? Dilek asa daw? Kadagsaw. Ito? Oh, amigo mi ano. Salamat. Follow Jilik. Biking sa Olango. Matagwala yung kuhan kay kupurik ka nito. Let's go. Hindi man yung break din. Hey guys, so nami karon diri sa balay sig agaw ni Jilik diri kay mamaliog mi papalit og
seafood. Oh my god, seafood! Kalami! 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 Kapoy. 2,000 years later. Nagaya na niyo, Angel eh. O sila to po. Boy, lato. Are sa kaya? Dalape. Salamat! Tara, Angel. Oh, lakaw, magsakay. Sakay na. Una na, Angel. Una tayo, Angel. Let's go. Ay. Kapuyag bike eh. Kapuyag bike! Anyong! Anyong tao! Hey guys! Time check 5:28. So finally, naabot namin diri sa may Sagastrand. Manamig bike. Gibike na mo layo. Piting layo. Aray kayo. Nailad si Fredo. Kami, Jilik, si Angel, yan, eskinara daw. Oh, iskina ay kapitong liko. Pinapikas isla. Ay nako, kalayo sa mga nabutan, singot kayo. So karon kay manalod kami sa Sagastrand, will be reunited. Wow, reunited. Murag ko layo dugay kan ng ghost. Enjoy sa staycation diri sa Olango. Oh. Ah! Scam. Ano yung giluto? Wow, kadagag ka ng kuwan. Unhealthy food. Kaya ka diya, ma'am? Guys, ang kay ang good. Ikaw naman ata pero libo kaya ako na good. Tawag ko na. Shit, marami. Tubig. Mga ligo na tanang kayo. Alas 10 sa tama na ng pool. Really? Alas? 10. Wala sa back, ma'am. Yung kasabot. Wala ang COVID. Back. Samok. Mga first time ko makabag. Crunchy lagi, no? Murag ko ando. Kataw ka na eh? 5, 4, 3, 2, 1. Murag ka ng kuwan. Butas, basta. Hey, scallops! Sinog ba? Lumpia ni Pina, the best. Nya, bat. Nya, pansit, pambataas ng buhay. Yay! Ngit-ngit! Kain na na! Ako mo, mamala na. Kaya na, problema ka mama. Nagpakasya naman tama. So, nag-sit. This is Kitty. Ay, ang wrapping. Ay, focus sa wrapping. Ayo, kanggol. Tayo, ba't yun? Pantay na rin. Emotional din ko. Ay, hilak. Ay, ko na kong heartburn. Taon kay mo habi na. Lagi? Scallops. Scallops ni Jilik. Oh. Hey guys, time check 9 PM na and we have 1 hour to go before magpus ang pool. So karon maligo mi kay we're so sweaty and pilit kang lawas karon yung ligo na kami finally yung manami kaon maligo mi. Let's go! Loud kayo. Oh, siyaw sila. Siyaw mo sa kuha ni tubig, burag ka ng babe. Burag na daga. Let's go. Tugaya mo yung unahan. Wish. Hello, lamig ako eh. Kuran, asa naman tighiwa? Sabi ito, giyon sa rin yung pag-smuggle eh. Bitaw, nabuak ko siya gamay. Thank you guys. Thank you. Yes, hiwaan na, yes.
What's up guys? Good morning. We're still here at buti di baltok sila pangalan today. Pero we're still here at Olango Island and yeah, we're gonna be dipping again sa pool or if ever possible sa dagat kay you know not. Yeah. Weather is still okay. So hopefully dili lang siya ma-worsen kay uli pa mi karon today and then not with the talking kapoy na kong storya kay maligo na ta, ha? Oh my god, dagat! Maborok na dagat guys kay Hunas man. Bahala na. Basta dagat muna ni. May dagat sa mua. Napili na ko chinilas. For sure we cannot swim because it's too shallow so karon maligo ta! Okay na ko diri maligo eh. Kanang bubo lang. May pagdadamog ka muna. Dagat! Oh. Nahilak-hilak na yun. Dagat! Finally, dagat na guys. May dagat sa mga sa iputro mo. Puro mga sakyanan. Mga simento. Oh, welcome to our dagat. Finally! Ligo ta kay dagat ni! Dagat! Tapang mo tubig sa buha! Tip. Saya naman ko diri kita mo tubig. Hey guys, I am CJ and welcome back to my channel. So thank you very much for watching this video. I hope you guys enjoy it, even though it's not that kinda grabe ka vlog ni siya, no? So if you wanna enjoy a very nice staycation here at Olango Island, then go visit here at makalimut ko sila pangalan na yun, basta here they have very nice accommodation. As kay ilang mga beds, ilang aircon kay Mogana. They have restrooms. Then that's only for 8,800 kaya amo ang accommodate ka na divided by 9. I hope you guys enjoy this video. Please be a responsible traveler. Leave no trace ay patakaglabas yung mga basura and share peace and love.